ay Power Trio, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo. At nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. At yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Earl naman po ang taga-sagot dyan. And may good news kaagad tayo sa mga taga Donsol, Sorsogon. Open na po ang ating CMD Center dyan sa Donsol, Sorsogon. No? Pwede na kayong makabili dyan ng mga produkto natin, mga taga Donsol, Sorsogon. Diyan po yan sa second floor, JV3 Building. San Jose Street, Away. Tama ba? Away, Donsol, Sorsogon. Harapan po siya ng munisipyo ng Donsol. Sa taas ng Soreco. Soreco. Oo, Soreco pala. Sa taas po yan. May mga nilagay-lagay na doon na signage na CMD nandun para hindi kayo maliligaw. Oo, nandyan na lahat yung mga product na pinupuntahan ng mga taga-Donsol dito sa Legazpi City. Meron na po tayo dyan mismo sa Donsol, Sorsogon. At later on, mag-a-announce tayo ng schedule. May gagawin tayo dyan na free health consultation din. Pero anyway, ang importante, nandyan na po yung ating CMD Center. Yung may mga health problems, pwede na kayo magbisita po dyan. Ha? Open na yung CMD Center in Donsol, Sorsogon. Okay, kung may mga tanong when it comes to health, ito po yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939 9040717 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. And of course, meron tayong upcoming event. By the way, mga taga Sorsogon, magkakaroon dyan ng free health consultation ay gagawin dyan sa residence ni Ma'am Cora Espadilla sa Balugo, Sorsogon City. Ngayong May 24, Saturday po yan. Opo, Saturday, May 24. Punta na lang po kayo dyan sa Balugo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. At syempre, dyan naman sa Bakakay, meron kayong schedule ng free health consultation, CMD Center in Bakakay, comes May 30. Yan. Sa mga taga-Masbate, maraming salamat sa maraming nag-avail ng ginawa natin na free health consultation day last Friday. Kahapon pala yun. Tama, Friday. May 16. Maraming salamat po sa inyo. At mga taga Camarines Norte, meron tayong upcoming event na po dyan. Please attend my health symposium. Kailan? Health symposium sa mga taga-DAET at malalapit po dyan sa DAET Free Health Consultation ay gagawin natin June 7. June 7 sa Jusel's Garden, 9:30 a.m. po. At the following day, June 8. June 8, dyan sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Yan po ang ating magiging schedule dyan ngayong pagdating ng June. Okay, take advantage po sa inyong lahat. And of course, mga taga-Legazpi, meron na naman tayong schedule ng free health consultation. Comes June 7 din po. June 7, free health consultation. Legazpi po yan.
Oo. Pero yung kung hindi nyo mahihintay yung schedule na yun, basta Monday to Saturday, pwede po kayo magpunta para mag-avail kayo, magpakonsulta kayo. Pwede po, mayroon naman tayong mga staff na mag-handle po sa inyo. Okay? So, yan muna yung ating announcement. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Anyway, as usual, for the meantime, mga kwento muna ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Ito, sakit to ng mga kalalakihan. Sabi nga, pag life begins at 40. Minsan, pag hindi tayo naging maingat, hindi lang yan nangyayari sa mga kalalakihan, pwede mangyari sa atin ng mga babae, nangyari sa akin, bumabagsak na yung health. Pag hindi natin naagapan, ay nako, matulad tayo sa mga taong maraming iniinom na gamot, pero andyan pa rin po ang mga sakit, okay? So, yan, sa mga taga Donsola, actually, yung opening talaga start bukas. Ayun na, ngayong May 18, opo. Open sila to serve you with products. Ngayong May 18, opo, Sunday po. Sunday, opo. Mga 9 o'clock, pwede na sila dyan. Open na po sila dyan. At tuloy-tuloy na po yan, ha? And syempre, sa mga taga-Legazpi, open ba ang CMD Center in Legazpi? Yes po. Pag Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. lang po, ha? Okay? Tayo, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At yan, for the meantime muna, nawala pala yung ipa-play ko. Wait lang, ha? Kasi nawala. Wait lang, ha? Sa katagalan ko magsalita. Wait, okay. Dito na tayo. Eto, pakinggan natin. Kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolinian, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CVF po. Yun, doon ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot ako ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung dagi kong ininda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig,
wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Daet Camarines Norte po. Ayan, salamat, sir. Diba? Actually, sa may mga prostate problem, hindi lang yan si Mr. Ikayan ang natulungan. Marami na. Yung iba nga, nakakatheter na. At sinabihan ng doktor, kung hindi ka maooperahan, hindi na yan mawawala sa yung catheter na yan. Diba? Pero sa paggamit ng ating products, the Power Trio, ayun, natanggal yung, naging okay yung kanilang pag-ihi at hindi na kailangang i-catheter, hindi na kailangan operahan. Ganun po kaganda yung ating produkto. Yan, hello kay Sir Eduardo Banagan. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice. Tried and tested na po yan talaga. Pero ito, sakit na mga kababaihan, yan ang mga bukol-bukol na yan. Actually, hindi lang mga kababaihan ng mga nagkakaroon ng mga bukol-bukol, mga kalalakihan din. Pero ito, paano siya natulungan sa kanyang problema, sa thyroid problem, Pakinggan po natin. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po meron akong yung wala akong panggastos, so ang tinry ko po yung CMD. So tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko every day before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months na bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and it's laking tulong or dahil doon sa CMD nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it, and then para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Rose from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. Ayun, diba? Napakagandang kwento ng kagalingan. Oo, mga tao na nagtiwala sa ating mga produkto. So yan, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell
Biojuice, tried and tested. And syempre, sa ito, malaking tulong pa aside ng CMD, the minerals, itong ating CBF na lahat ng complete nutrients. Makukuha natin yan sa CBF kasi siya po ay 3 superfood in a tablet. Opo, ang 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Kaya ako talaga alagang power trio, okay? And of course, yung ating juice, na kung ang ininom yung mga juice, ay nakalagay dyan, at ano yan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. Nako, panahon na, napalitan nyo ng ating CBJ Arcel Biojuice, natural fruits and vegetables in powder form. Wala siyang sugar, kaya hindi pwedeng mag-cause ng ibang problema sa ating katawan. Natural fruits and vegetables in powder form, okay? And of course, ito na, talagang napatunayan ng ating mga user ang ating CR Juice. Ano ba yung CR Juice? Ito po ay premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Galing din sa mga prutas, pang-detox, pangtanggal ng mga toxins sa ating katawan kasi ang dami na pala ngayon hindi na regular magdumi. Alam mo, pag hindi ka regular magdumi, yung mga taong constipated, delikado kayo magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas, o diba, at iba pang health problems na yun pala dahil kayo ay constipated. Pwedeng tumaas ang blood sugar, tumaas ang BP nyo, kasi ikaw ay kargado ng toxins. Mag-CR juice na. Okay po? So, dagdag pa natin ito sa mga taong mahilig magkape na katulad ko. Paki-check ng mga kape ninyo na kung ang kape na iniinom nyo ay acidic. Opo, lalo magdadadag. Pag nagkapean niya ako, madam, ano yung puso ko. Nako, palitan na ng ating HCI coffee. Dahil ang ating HCI coffee ay alkaline because of the minerals. Napakasarap po, okay? So, patuloy tayo sa mga kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating mga produkto. Kaya ito, pakinggan natin isa uling kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating produkto. Magandang hapon po. Ako po si Jonah Makogi Guardian, taga Purok 7, Poblacion Santa Elena. Na-atake po ng high blood nung asawa ko noong December 5 nitong 2020. Sa taas po ng kanyang blood pressure ay hindi po talaga nababa. Nag 240 over 180. Tapos yung aming katabi nung pagdating namin sa ospital, talagang 6 months na pala yun sa ospital na lawit na po yung dila kasi hindi siya makapagsalita. Tapos sabi ko, bakit hindi niyo i-try si CMD? Nagbili po sila ng CMD. Tapos ako, ganun din po. Kasi natry ko na yung CMD. Yung anak ko po kasi ay talagang pabalik-balik na sa ospital. Talagang nagkaka-excess kami ng 8,000 plus sa St. Peter. Tapos naulit po, na ospital po ulit siya sa Dait. Tapos yung resita niya, sobrang mahal. Pumunta ako dito kay CMD kasi sobrang taas po talaga yung presyo nung mag-maintenance siya ng 30 days ay 1 month. Ay 12 years old lang po yung anak ko. Ngayon, kung sa lalaki naninigarilyo, kumbaga yung anak ko daw, may nicotine na sa yung sa pantog. So ang binili ko yung CMD at saka yung CBF. So nasubukan ko na po talaga yung CMD. Ngayon nangyari ulit sa asawa ko nitong ang December 5. Sabi ko, napakamahal ng iyong gamot. Mayroon siyang 110, may 80 pesos, mayroon sa puso, mayroon sa dugo, mayroon na rin siya sa sugar. Tapos nung maano na kami, sabi ko, sobrang mahal. Nagpunta ulit ako sa Dait. Sa Dait na po ako doon po ako nagsimula, nagpa-member. Doon po talaga ako sa Dait. Ngayon, habang nasa Dait po ako sa hospital, mayroon po talagang may nangaatake na maoperahan na po sa utak,
mayroon din yung talagang puro sa ulo yung problema kasi yung MRI daw po ay 10,000. Nakailang MRI na sila. So sabi ko, try nyo ito. Ito ay ilibre ko lang muna. Pero pag may pagbabago, bibili na kayo sa akin. So habang nagtatambay-tambay po ako sa ospital na yon, kumikita po ako doon. Hindi lang po yung yung asawa ko lang kumbaga, nang dami kong natulungan doon sa diet. So ngayon nga, naka-recover yung asawa ko, hindi na po siya, wala po siyang maintenance, si CMD lang, CBF, yung Diyos po, kaya continuous na po yung trabaho niya. At saka, yung pasyente doon sa Kapalungga, na talagang, na po siya, yung bubuksan na po talaga yung ulo niya, ma'am. At, pumutok po yung eardrum, tapos pumunta sa utak yung nana. Tapos, sabi ko, mag-try na kayo dito sa CMD. Bumili po sila nung malaki na talaga ang binili. Tapos, nung hindi nakakain, hindi nakakabangon. Pero nung 2 days pa lang po siya na nagamit ng CMD, iuurong na ng pamilya yung operation. Kasi 300,000 ang gagamitin. Tapos yung rent pa ng tubo na 30,000, isipin mo, 6 months siyang, 1 year and 4 months siya sa diet. So ngayon, kalalabas lang po, nagpa-opera pa rin po, pero ang sabi ng doktor, once ito na lumabas ng ospital, hindi kayo makikilala, makukumatos siya, hindi siya pwedeng kumain mag-isa, ihos yung pagkain niya. Pero sa awa ng Diyos, paglabas ng ospital, hindi siya nakatulog, kilala ang pamilya, kumakain siya na hindi nakahos. Kaya ngayon, minomonitor ko siya kasi mag-o-open daw po kayo sa Panganiban. Kaya kahapon sabi niya, Ate Jonah, lalabas na po kami sa ospital. Sabi ko mag-antabay kayo at si CMD mag-open sa Panganiban. Yun lang po, ma'am. Anong pangalan niyo, madam? Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblasyon Santa Elena. Ayan, sa mga listeners natin, syempre, pag ikaw ay natulungan ng ating produkto, ang sarap din mag-share. Kaya ako, ilang taon na rin ako nag-share dahil syempre, na-prove ko na napakagaling na mga produktong ito. Nagulat nga yung mga iba na pag nag-handle ako sa mga clients natin, especially galing pala ng iyong lingkod sa Masbate, nagulat sila. Dahil sabi ko, people of Masbate, haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power Trio. Nagulat sila, ayaw nilang maniwala na ako ay 65 years old. Sabi ko, alagang Power Trio kasi ako. O, di ba? Hello kay Ma'am Lisel Corpus. Sabi ni Ma'am Lisel, marahay na hapon po sa Indo. Ma'am Saligaspi, watching from Zambales. Ito si Ma'am Lisel. Alam ko, taga-Albay din siya. O, sabi niya, yes po, Power Trio, the best po. Palagi kami gumaling gamit ang HCI products. Thank you, Lord. Sabi ni Ma'am Lisel, may HCI products na tayo dito sa Pilipinas. O yan. Hello kay Rose. Batchmate ko si Rose. So, musta na, Rose? Attend ka sa reunion natin. 'Di ba? Ngayong May 28 and 29. Okay? So, yan po. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya ito, isa pang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating produkto? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga pala po si retired Major Pio Villagracia Rapper, residente ng Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Nung po mga una, ay mayroon akong naramdaman na mga hindi pangkaraniwan dahil nga sa edad na 64. Siyempre, may edad na tayo, kaya marami na rin naramdaman. Dahil na rin ito nung panahon ng serbisyo ko. Kaya nung marinig ko sa radyo na itong produkto ng CMD ay makakatulong, ay hindi ako nag-atubili na pumunta ako dyan sa kanilang opisina, dyan sa may Duungan, at nagkonsulta ako doon, nagtanong ako.
at uminom ako ng kanilang trayo. Simula nung bago mag-COVID. Nag-inom na ako hanggang ngayon. At na maganda ang resulta sa aking kalusugan. Sapagkat ako simula sa barangay Backyard, Purok 2, mga ano yan, hanggang dito sa Hillcrest. Sa ngayon ay nakakapag-jogging na ako ng balikan. Jogging. Bakit dati, sir, hindi ka na Hindi, dati hindi naman ako ganun kalakas mag-jogging. Pero ngayon, ay talagang kayang-kaya ko nang mag-jogging dyan sa mula Purok 2 Backyard, dun sa aking farm hanggang dito sa Hillcrest. Kaya maganda po itong produkto nila. Nakakatulong talaga sa atin. Sir, ano-anong mga health problems ang natulungan sa'yo? Una-una, yung sabi nga ng doktor, ay pinag-maintenance ako sa puso. Ay siyempre, ayaw nga akong pagjagingin ng doktor. Ay hindi ako, siyempre, sarili ko ang tinitingnan ko. Hindi ako nag-inom ng maintenance sa puso. Sa halip ang ginawa ko, nag-inom na lang ako ng produkto ng CMD. Ito. Ilang buwan na kayo, sir, nagtatake po? Marahil, almost, magwa 1 year na eh. Kasi bago mag-COVID ako nag-member ngayon mag-March, di 1 year na. Tuloy-tuloy. Ngayon, sir? Ay, okay naman. Yung malakas ang katawan natin, yun nga, sabi ko nga, nakakapag-jogging. Hindi ko sinunod yung advice ng doktor na huwag akong mag-jogging. Nag-jogging ako. Pinag-try ko kasi kaya ko namang mag-jogging eh. Yun ang mga resulta na nangyari sa akin. So, pangalan po uli, taga saan? Ako po nga po si retired Major Pio Villagracia Rapper, taga Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat, sir. So, ayan po ha, prevention is always better than hospital bill. O, di ba? Sinong gustong itakbo ng ospital? Samantalang ano man yung ating mga health situations ngayon ay pwede maagapan at hindi kailangan humantong sa ikaw ay itakbo ng ospital. Hello kay Ma'am Arlene Jacob, okay? So, ulitin ko lang para sa mga taga Donsol, Sorsogon. Ngayong Sunday, open na po. Yan, umpisa nang mag-open dyan sa CMB Center in Donsol, Sorsogon. Dyan, hanapin nyo lang, madali nyo mahanap. Harapan ng ng munisipyo ng Donsol. Taas kami ng Soreco. Opo, may karatula naman po dyan. Dyan po yan sa, sana yung address. JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. At magkakaroon din tayo ng event dyan. Katulad ng ginagawa natin sa ibang area para suportahan yung mga areas. Okay? So, ulitin ko para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power Trio. From A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, para sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Huwag nating intayin, di ba, na iba yung gumawa ng negosyo ni Health Code International. Dahil marami na dito sa atin, nag-join sa atin dahil may mga sakit nung na-prove nila na maganda talaga yung ating product, na ginawa yung negosyo, ayun, nakatulong sila sa mga taong kakilala nila. And of course, kung may mga sari-sari store, mga drug stores, pwede kayo mag-apply sa aking center na maging retailer po kayo. Okay? So, yan. Sa mga listeners natin, isa uling kwento ng kagalingan. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto, uli, isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Actually, maraming kababaihan may ganitong problema. Pakinggan po natin.
Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang anya tayo, walang gamutan. Pag 6 months nga, bumalik ka dito, para daw, pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, nireseta ay binigyan po ako ng gamot na yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Oh, okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang intake ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit. So, ilang, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Di sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, Meron ka bang resulta, ultrasound or what? Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang kako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin ng ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta po ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Kaya, pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito.
yan na po talaga iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ayan. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Nusiliado po, taga Idaraga po. Ayan, maraming salamat po. Di ba? Mga bukol, thyroid problem. Oo, pag naagapan, natutunaw lang yung mga bukol-bukol natin, okay? Hello kay Ma'am Lynn Gia Suarez, okay. So, sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yung mga magtatanong, open ba ang CMD Center in Legazpi ngayong Sunday? Yes po, 9 a.m. to 3 p.m. pwede namin iserve yung mga bibili ng ating mga produkto. Okay? So, eto isa uling kwento ng kagalingan. Paano natanggal ang kanyang kidney stone. Okay, pakinggan po natin. Okay, isa pa uli dito na nag-attend ng ating health symposium. Kunin ko uli yung kanyang magandang kwento. Sir, anong pangalan? Edad, taga saan? Ako po si Mr. Randy Lucilio Bodolio from Inarado, Daraga, Albay. I am 40 years of age. Ano yung dating naramdaman mo? Ano yung health problem mo before nang mag-take ka ng CMD? Ito po kasing CMD, ginamit ko na siya noong 2008. Kasi that time, empleyado po ako sa isang private company and na-detect na for operation po ako. Bakit? That was 2008. Ngayon, for operation po ako kasi as per college pa po ako, meron na daw akong kidney stones. Tapos, sa Manila ako nag-aral. Pag uwi ko dito, yun nga, nagpa-check up ako dito sa BRT. Sabi nga daw, for operation ako. Well, dati naman talaga na-inform sa akin yun na for operation ako. Tapos one time, inatake ako ng sakit ng tiyan. Hindi na ako makatayo, pinagpapawisan. Tapos nangihina. Tapos hindi kung anong, alam ba yung posisyon mo nakaupo, nakabaluktot. Hanggang gano'n na lang, hindi na talaga ma'am nakakatayo dahil sobrang sakit. Ngayon, one time, accidentally, narinig ko yung sa radyo. Inanap ko yung address sa Ligaw, doon ako bumili. Pero hindi po ako nakapag-attend ng seminar. Tinesting ko lang po yun. After 15 days, Ininom mo CMD? yes po, ma'am. Ilang drops per day? That time po, 5 drops, tapos 5 drops sa 500 ml, inaubos ko yon. Tapos sa gabi naman, 10 drops. Tapos pag umaga, 15 drops. Yun po yung ano kasi sabi, kailangan ko daw po. Kasabay sa akin nung binagbilan ko po sa Ligaw, sa likod ng LCC Ligaw. Ngayon, nung mga first 3 days, lalong humapde. Sabi ko, ano ba to? Bakit naman ganyan? Akala ko baka gagaling ako niyan. So, sabi ng misis ko, ituloy mo lang kasi baka nag-ano yung gamot, parang umi-epekto. So, until such time na inabutan ng 7 days, parang yung sakit from upper dito po sa may kidney, bumababa siya. Then, pagkatapos po nun, wala pa atang 15 days, gabi around 7 p.m., umihi ako, ang sakit. Tapos parang may mapala yung tubig, nangihi ko ma'am. May around 7 p.m., akala ko natataya ako na iihi ako. Pinilit kong i-ire. Yun po lumabas kidney stone. Tapos yun nga po, siyempre masakit kasi parang may nasugat yung dinaanan. Hindi po ako makapaniwala. Nung kinapa ko po siya talaga, totoo po yan, kinapa ko bato. Matigas, napakatigas na bato. So, kinaumagahan, parang walang nangyari. Okay na po. So yun, since siyempre, gano'n naman ang buhay, wala nang nararamdaman, tumigil. So until naman, kamakailan lang, siguro January this year po, 2021, ang sakit ng bato ko, nagpa-check up ako sa doktor and na-find out na mayroon akong hypertension and mataas yung blood sugar, mataas yung blood cholesterol. So na parang nag-flashback sa akin yung nangyari sa UTI ko. Bumili po ako ng CMD. Pumunta po ako dito sa outlet. And in-offer na mag-seminar dahil sa busy schedule, hindi po ako nag-attend.
So yun po, until ngayon, January, February, March na po ngayon, normal na po yung blood pressure ko and yung blood sugar ko and blood cholesterol, bumaba na po siya. Normal na po talaga. Ano yung ininom mo? CMD lang? CMD lang po talaga siya. Actually, naginom po ako ng nireseta sa akin na synthetic na gamot. Pwedeng mentionin po, ma'am. Okay lang. Amlodipine tapos losartan. Ang grabe may epekto, parang yung nagpapalpitate yung puso ko. So bumalik ako sa doktor, pinastop sa akin. Yun, hindi naman bigla, umiinom pa rin naman ako ng amlodipine. Tapos, may, yung CMD nga po ma'am, sa 1.5 na tubig, ang inalalagay ko po doon is 15 drops, umaga po yun. Another 1.5 paggabi, 20 drops. Inaubos ko po yun within the day. Gabi tsaka umaga. So yun po, bumaba yung blood pressure ko. Well, so far, bago ko pumunta dito nag-BP ako, ang blood pressure ko is 117/71, which is dati 175/105. Totoo po yan. May ininom ka pang synthetic drugs? Mayroon po akong dala-dala palagi, pero sabi nga sa akin nung kapatid ko, pag maglagay sa dila 3 drops, yun yung ginagawa po ngayon. Pero yung gamot, nung una kasi nireseta, binili ko lahat yun. Andun, pero hindi ko na pa ininom. So ang galing talaga, ganon talaga ka-amazing ang ating product na i-detox ka, yung mga sakit-sakit mo ay hahanapin, and you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam pag sineryoso mo. Ayan sir, anong ma-advise mo sa mga makakapakinig po? Katulad po nung iba, madami na rin pa akong pinagdaanan ng mga supplements, sabi daw nakakagaling. So totoo naman po talaga yung... Huwag mo nang i-mention. Opo, pero po, ito talagang CMD is proven. Pero totoo po yan, huwag pong, kumbaga, instead of using synthetic drugs, itry talaga nila to. Totoo po ito. Hindi po ako bayad. Totoo po ito. Ayan, pangalan ulit sir. Ako po si Randy Bodolio from Inarado de Ragalbay. Ayan, thank you very much sir. Ayan, di ba? Prevention is always better than hospital bill. Okay. Hello kay Ma'am Marites Badion and Ma'am Vivian Sangki. Okay? So sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ano pa po ang iniintay natin? O, di ba? Hindi kayo manghihinayang sa bibitiwan yung pera kung kayo ay bibili ng product namin. Actually, kung titingnan natin, ang produkto natin ay tunay na pangmasa. Kaya ito, pakinggan natin. Paano yung isang na-desperate na sila kasi wala naman silang 100,000 na pang-deposit sa ospital. Paano nga ba nila na subukan? Minsan tayo talaga pag nahirapan na tayo, saka minsan yung nangyayari, kung kailan ubos na yung kabuhayan, saka na ninyo kami maalala o mag-CMD kaya. Pero ito, pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa labo dahil dito sa aming health and wellness seminar. At meron ako ditong maganda ang nangyari sa kanila. Madam, ikaw na lang po ang magkukwento. Anong pangalan, edad, taga saan po kayo? Taga Dait Ma'am ako sa Barangay 8. May kapatid ako. Ang pangalan ko po ay Christina Tumala. Anong nangyari? Ba't ka mag-CMD? Ay, ma'am, dati na ma'am akong miyembro ng CMD. Tapos hindi naman ako masyadong niyan. At siyempre, marami ma'am akong gawa noon. Tapos yung kapatid ko, nadulas. Dinala ko sa Hernandez Hospital. Nang ipinasok namin doon, yung kung ano-ano ng test ang ginawa doon sa kapatid ko, kung anong laboratory. Tapos yung yung doktor na nagtitingin sa kanya, pinanuan na kaagad siya na maraming na inatake daw siya, minor attack. Kaya daw siya nadulas. Tapos sinabihan ako na kailangan ko daw maghanda ng malaking halaga kasi daw
may tubig daw yung utak ng kapatid ko, kailangan daw yun matanggal. Operahan daw yun. Ay saka wala naman na kaming pera, wala naman na kaming magulang. Di kami na lang magkakapatid ang nagtutulungan. Yung ginawa ko noon, sabi ko, di ko kaya ka kung magpa-opera ng ganun kalaking halaga. Magkano daw? Pinapadipasit mama ko noon ng 100,000. Yung deposit pa lang, ma'am, hindi ko naman yun maipoprovide. Di, ang ginawa ko nga po, may 5,000 na lang ako noon na pera sa sabi ko, ibibili ko na lang kako ito ng CMD. Yun na pumasok sa utak ko. Tapos paglabas namin sa ospital, bumili ako ng CMD. At bawal CMD naman... lang? Yung iba, wala? Oo. At bawal naman baga ma'am yun sa ospital. Oh, sige. Pagpunta ko sa sa bahay, pinainom ko kaagad siya. Inanuan ko siya ng... Ilan drops? Yung isang basong tubig niya, nilagyan ko ng 20 patak. Tapos pinainom ko siya nung 6 na tabletas. CBF. Opo, tapos pinainom ko siya nung juice. Yun, ginawa ko ma'am nun ay 3 times a day. 2 days lang ma'am nang ginawa ko yun ay bigla siya nung nagkaroon ng lakas yung paa niya. Na-paralyze na yun, hindi na nakakalakad. Gawa nga nung nadulas siya. Tapos, nakalakad siya tapos dali-dali siyang pumunta sa CR at na daw siya, gusto daw niya magbawas. Doon ko nakita yung mga kasi naglaki pa niya yung kanyang puson, tumigas. Lahat na yata nung laman ng puson niya, nailabas niya, lumambot yung puson niya. Sabi ko kaya pala siguro masama ang pakiramdam niya. Yun na yun yung mga nakaimbak dun sa niya. Yun po, kaya sabi ko. Ilang days naka-fully recover? Naka-recover po ma'am kaagad siya sa loob lang ng 2 araw. Para lang ma'am nagdahilan. Pero nung sa ospital, nag-ilang araw kami. Ilang araw? Parang magwa 1 week kami at wala kaming maibayad. Sabi ko, wala ako kaming. Pero paano, humingi na ako ng tulong sa ibang kamag-anak namin. Tapos binigyan naman ako nang makabayad na kami. Sabi ko, 5,000 na lang ang pera ko. Hindi ko na pwede Magkano itong binayaran mo sa ospital? Ay, nasa ma'am? Nasa magkano pa yung basta? Malaki na din. Nasa 20 plus. 20,000 plus. Sabi ko daw ay sayang kako yung doon lang kako napunta. Tapos di yun, di kakaunti na lang yung perang natira sa akin. 5,000 na lang ma'am. May sukli pa ma'am ako nang bumili ma'am ako ng CMD. Kasi may discount ma'am ako doon. Kasi member. Opo, member po ako. Ma'am, sa family, may iba pa bang health problem na tulungan ng product natin? Ay, sa ngayon ma'am, may pinasok ma'am ako na kasama ko sa bahay na na meron siyang dinaramdam ngayon. Nakakailang inom pa lang ma'am siya. Nakikita ko ng na maganda ang resulta sa kanya. Ba't ano yung sakit po? Kasi sa colon ma'am ang sakit ng ko kasama ko. Ay ang findings po sa kanya kailangan yung matanggal. Di kailangang operahan. Tinanong ko naman yung doktor. Ayan, si Sir. Opo. Ay, nako, i-power trio mo, ma'am. Yun naman ang ginagawa niya ngayon, power trio, ma'am. Kaya sabi ko, manalig ka lang dyan, tumawag ka lang kaya gagaling ka. Magsunod ka lang ka ako sa sinasabi ng CMD kung ano. Isa yung madam, gumagamit Opo. ka rin. Opo, gumagamit din po ako niyan. Anong magandang experience niyo po? Nawawala mamang sakit ng ulo ko. Bihira ma'am ako maggamit niyan. Noon, lagi-lagi akong gumagamit. Tapos nitong di wala naman ako nararamdaman. Hindi ako nainom. Ngayon, pagka masakit ang ulo ko po, yan ang iniinom ko. Basta sa isang baso, 10 patak ang nilalagay ko. Ilan na yung edad niyo, ma'am, ngayon? 54. Kailangan mo na rin mag-take talagang kasi bumabagsak na yung health natin. Tiyan po. Ma'am, anong message ma-i-impart mo sa mga makakapakinig? Siguro ma'am, masasabi ko na lang na kung hindi lang sila dapat naniwala sa CMD, kung sila ay may sakit, siguro dapat din na din sila kung halimbawa vitamins din kasi yung iba dyan na ay ang ganda din kasing uminom niyan, lalo na po yung lahat naman ma'am. Oo. Yung juice maganda ma'am sa katawan.
At yung, ang pinakaano ko ma'am dyan, yung tablet. CBF po. Kasi doon ko nakita doon sa kapatid ko, nang uminom siya. Grabe, di ko maano yung ano. Kumusta na siya ngayon? Okay na po siya ngayon. Ando po siya sa ano. Pangalan ulit, ma'am? Taga saan? Ako po si Christina Tumala, taga Daet po ako. Ayan. Ayan, ang bilis pala ng ating oras. Hindi ko napansin. Oo, anyway, sana po ay ma-reach out namin kayo. Kayo po na mga nangangailangan ng aming products. Seryoso kami sa aming mission to help restore the health of people. So, iwan ko sa inyo ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Okay? For the meantime muna, ito yung ating mga ZMD centers and active distributors. And ulitin ko lang, sa mga taga Donsol, Sorsogon, open na po ngayong Sunday mismo ang CMD Center in Donsol. JV, second floor, JV3 building, San Jose Street, Away, Donsol. Taas po ng Soreco. Okay? So, yan. Ito yung iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa Jose Panganiban, ang produkto nyo, nandyan kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay? So, yung iba pa po natin, pakinggan po natin. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, malapit sa Ragay Central School. Okay. Sa Camarines, sa Catanduanes, hanapin lang si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nabuel na Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at meron din sa Barangay Belmonte, San Andres Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station. Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate.
Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMB Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At CMD office natin sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Sa taas ng Soreco po yan. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cara Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sandra Mortega Frio, sa Butika, sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Riciel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So first, District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may ZMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, syempre yung aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Rowena Neo, Avon Outlet, Libianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Jerda Silbulos, Purok 1, Kawayan, nito. Yan ang bilis ng oras, hindi natin ma-announce lahat. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Andyan din po si Sen. Anata, pipiliin na lang natin, ha. CMD Center sa second floor, Kamalig Market. Okay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Marino Pre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Aicardo Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Rafuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC, Ginobatan. Ma'am Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Regis, care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rijalde, Sao 9 Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Okay? So anyway, iwan ko sa inyo ang aking text hotline is 0939-9040717 at pwede kayo mag-text, pwede kayo mag-call, anuman po. Pag hindi ako busy, syempre, sasagot. At kung hindi ka agad makasagot sa mga text ninyo, ay wait lang at sasagot tayo. Okay? So yun, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon
ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.